Ito po mga ka-farmers. Yung harvester namin natok ano? Iyo. Ito. Yung mga tropa namin oh. Pati ko aya sa kanya. Yung giging gamitin na nung. Sa ko. Si. Ayo, ay mami, ang lang pailog. Ang gusto ginagi na. Dira ba? Oh, Bigay sa tulog. akala nyo lang, tao lang matukan. Ayo. Kaya siyo. Iwasan na siyo. Kaya siyo, kapit na siyo. Paspasin siyo. Ayo gipa. Balik ang handi. Mas mayo ang buwan kay pergulo. Gaay ka ni. Oh, balik ayo. Ayo lagi. Kurang yung buwan. Na, Lagi. Na. balik. Sana. Lagi. Babaw, dalom. Maglum. Babaw, dalom. Maglum. Ito po to si Bencho kagabi. Lasing po to. Tingnan yung mukha. Parang lasing pa rin oh. Ngayon, malalasing na naman. Anong kunin, boss? Anong kunin ni nanay? Ilan, boss? Ah, isang case po daw mga ka-farmers. Ito lang po. Dabo ko yung gigino. Tapos nung giging. Gamay rin oh. Mayra, katulo na kabuok. Tulog tilya. Ayun, dada kay. Malasing naman ta. Kita na naman ang mukha. Yung mga ka-farmers, kita mo yun. Ginamitan na naman. Oh, tingnan niyo. Bawasan mo, abog-abog. Abog-abog. Ito po yung laging may intro sa Red Horse. Masim na. Mga dalawang shot. Wala na to. Wala na. Takbo na. Ginig at ginig. Tidig, tidig, tidig. Kalabert po. Malakas tumuma sa dalawang baso. Nakatungkol ko sa region, mong gawas mga tao. Ayaw, iso. Balik lang kung kapot yun. Pagkasipat yun yung mata. Bawal ka ba dyan yung O saan, sige ko na. Tan, gue. Dong, ito ba? Anak ko ninyo di. Anak ko di mo madili. Abribol saan? Buwak ka nun. Hindi na po ito namin pa inumin ulit sa Ibibinsyo. Unsa na, unsa na? Nagmawa ako niyo.